Oh, hipan mo, bubo ka. Hipan mo to, bubo ka. Hipan mo. Oh, work for the day. Dapat kami nag-ano na naman ng blocks. Ayo. At sana. Daraw ng malo. Oh, ini tabi ang mga spectator, yan ang mga bisur. Oh. Oh. Oh, hipan mo, bubo ka. Hipan mo to, bubo ka. Hipan mo. Hindi magiging construction worker for today's video. So, yan ang gagawin natin ngayon. Yan. Kakulitan ng mga estudyante. So, hagdanan. Yan, gagawin natin. So, siya naman sila dyan papantay. So, yan. Nag-ano na tayo na plaster. Yan. So, mga student natin yan sa welding. Yan. Nag-aasinta kasi na kami kahapon. Then ngayon naman is plastering kami. Yan. So, natapos na yung hagdan natin. Papunta doon sa grinding area. So, kami lang ang gumagawa niyan kasi syempre, kung kaya naman. So, project na rin ang mga estudyante para at least hindi na natin na kukuha yung oras ng mga utilities at doon na sila magtatrabaho sa kung ano man ang priority project ng school. Yung sa atin, yung maliliit na trabaho. So, tayo na lang ang magtatrabaho. Okay? So, yan. Good job. Yan, shout out kay Kaskeo. Yan, yeah. Pogi. Yan, Takubo. Then, ito yung ano natin, yung hipan mo, bubo ka. Nadaya. Ano yung pangalan mo, Noy? Litana, sir. Ha? Litana, Michael. Ayan, si Michael Litana. Hipan mo. Bubo ka yan. Okay, shout out sa tatlong ito. Yan, no? Hindi lang itong tatlong to ang nagtrabaho syempre dito. Kaya lang ito yung mga nagpa-plaster ngayon. Sila daw yung skill. So, nagtatrabaho na yung iba sa grinding area natin. Yan si para halo ta. Yan. Deka, si Imperial da. Shout out man da si Imperial. Si Ulitukit. Sino nga itong taro? Si Pastor, si George. Yan. Yan sila dyan. Okay. So, ayan na. Natapos na namin ang aming hagdanan. Yan. So siguro magtataka kayo bakit naka-frame at saka bakit hindi naka-asintada ay naka-flooring, naka-semento. Kasi temporary lang yan. Tapos kung sakali na umalis kami dito sa lugar na ito or baguhin yung structure, so mangyayari is pwedeng tanggalin uli ito. Yan, pwedeng tanggalin uli yung bakal. Then pag natanggal uli yung bakal, ilipat lang sa ibang lugar. Then pwede naman magamit yung structure or yung frame para doon sa paglilipatan, so hindi masisira or hindi masasayang. So siguro gumamit lang tayo dito ng 35 hollow blocks, then 2 simento. Yun lang ang naubos natin dito. So yun lang. O diba? So makakatipid tayo kasi may probation kaya may balak na parang alisin yung ismaw dito. So kaya probationary lang yung ginawa natin. Okay. So yun lang.